morning! Happy Saturday! Ayan, ako'y magluluto muna ng ano. Pero dyan kaya, chichikahin ko kayo. Nakarating lang ni Rico. Pabila ko ng ano, pagkain ng dog. Ano na eh, 10:30 na. Kailangan na isalang ko na to. At may ano kami, may Zoom meeting kami. Para dun sa bagong product na ano, na hawak ko. Yung Kagayaki na kasub. So, ayan. Natapos ko ba yung vlog kagabi? Kahapon? Parang hindi, no. Grabe yung pagod ko. Ewan ko, madami na ba yung nilabhan ko? Pero sobrang pagod ko. Ewan ko, pagod ako kahapon. Kaya anong ano, sabi ko dapat, di ba, pupunta pa kami kay Ate Remy. Kaso biglang lumakas naman yung ulan. Nakaligo na sana ako, nakabihis na ako. Pag ano ko sa kama, nakatulog ako. Yun, wala na. Nagising ako mga 9 PM na nagutom ako, tapos kumain ako, then nakatulog na lang din ako ulit. Anyway, ano tayo? Luto tayo. Ayan, tinatanggalan ko na siya ng balat kasi sobrang mamantika. Yan, tinan nyo naman yung mga balat na natanggal ko. And then ito, gagawin ko naman tong chicken oil na lang. Yan, kasi favorite ni Chris yung chicken oil. Although, hindi naman guys, everyday niyang ginagamit. Ayun pa nga yung huling ginawa ko last time, andyan pa. Yan, tapos ito yung atay, atay tsaka puso. Hindi ko natatanggalan ng puso kasi before kinokolik ko yung mga puso, di ba? Kasi favorite naman ni Daddy to. Ngayon hindi na. Ayan, magmamadali ako with 15 minutes na lang, zobiting na. Babalat pa ako ng kalabasa. Ayan, hugas na hugas yan guys. Malinis na malinis ha, pagkain ng doggies ko. Tira pa nga ako dito kagabi yung oatmeal na lugaw. Good morning! Happy Sunday! Ayan si Chris. Naglalabas siya ng sarili niyang damit. Ay! Tinuruan ko siya paano maglawa ng sarili niyang damit eh. Ayan, para hindi nakahalo sa amin. Ayan. Yun sa amin natuyo na eh. Yan na lang natitira. Ayan. Kasi minsan busy ako, hindi ko maharap minsan yung paglalaba, kaya minsan natambak siya. So minsan 2 days akong naglalaba talaga. Ayan. Pero tinuruan ko siya since automatic. Anyway, ayun, nagbabala kami dapat na pumunta ngayon kilaan. Ay hindi, sa Lugawan lang pala, sa Lugawan. Kaso natay pa namin yung ni Joy, yung reply. Pero wala si Ann sa wala si Ann sa Lugawan kasi naggagamot daw siya, so lagi siyang tulog. So sabi ko next time na lang din kami pupunta or diretso dun sa kanila. So ayan. Tingnan ko lang kung matuloy kami kasi niram ko yung kotse ni Mark at si Taylor nasa dulo eh. Tinakpan ko. So, yan. Nag-iisip ako ng ng kakainin namin. Ayan, nilabas ni Chris tinapay. Hindi ko naman alam kung anong papalaman. Meron pala ako dito yung mga low carb na na palaman. Ito. Hindi ko alam kung low carb ba to, pero matabang kasi siya eh. So, pwede na. Walang sugar, di ba? Yan. And then, meron namang ito, sugar free din. Pwede na rin. Kasi yung ulam namin kahapon, yan yung chicken. O, diba? Sobrang gamit na gamit ng mga ng ice cream. O, yan. Tira na lang sa fried chicken, 2. Tapos ito yung sa balat naman. Yan, balat ng chicken. Pwede din siyang iulam kasi makolesterol. So, kailangan lang dyan sa pag hindi ka nagra-rice. Para keto ba? Tapos, kaya ako niluto yung chicken skin para sa chicken oil sana. Kaso, ang siste na nasunog siya. Hindi ko kasi agad pinatay. Pagkaahon ko nung mga balat, hindi ko agad pinatay. Syempre, pa. Uminit pa ng uminit yung mantika. Nasunog. Kaya ni-strain ko siya.
Pero hindi siya pwedeng chicken oil ata na iano mo sa pagkain. Kasi baka lasang sunog eh. So yan, strain ko lang sa coffee filter. 2 beses. Kaya yan, makikita nyo yung mga dumi-dumi niya. Yan, tinakpan ko naman yan kagabi guys. Kasi pantagal bumaba eh. Hindi katulad nitong unang chicken oil na ginawa ko. Ganito dapat yung kalalabasan niya. Diba? Sobrang sobrang magkaiba. Yan, yung kulay pa lang. So, halatang nasunog talaga to. Ito yung perfect na chicken oil. So, hindi pa naman ubos. Kaya, gagawin ko pang gisa-gisa na lang din siguro to. So, yan. Favorite ni Chris yan eh. Chicken oil. And then, coffee time na muna. Yan. Actually, alas 10 na eh. Nagising ako ng 8:30 ata yun or 8. O tama, alas 10 na. Tapos nag-browse lang ako sa Facebook. Nagmamarites. Yung Crystal Glow Coffee yung tinatry ko ngayon. Caramel macchiato. Alam niyo naman ako basta coffee. Go lang ng go. And then nilagyan ko ng collagen. Nagising pala ako ng bandang alas 5 ata yun. 5:20. Something ganun kasi lumilindol. Naramdaman niyo ba yun? Lumilindol siya. Yan. Tapos, wala, tulog lang din ako. O, diba, lumilindol na. Tulog pa rin talaga. I mean, hindi pa rin bumabangon. Yan. Then, nag-check ako ng cellphone nga. Tapos, sabi nila, nene, lumilindol ah. Sabi ko, gano'n. Binaba ko lang. Sabay, tulog. Nakakaloka. Tinulugan lang yung lindol. Nangtanong ko siya kung anong kulamin namin eh. Sabi ko, isda. Yun, sabi niya. Sabi ko, ito. Iyan na naman. Wala kasi niluluto eh. Pampano. Eh kasi yun lang ang masarap sa pampano, nak. Yung sinabawan na konti. Konting-konti lang yung sabaw. Ewan ko. Para sa akin, hindi kasi siya masarap ano yun, guys. Sayang yung lasa. Ano bang gusto mo? Naluto dito. Bangus. Fried. Namumula yung ano ko. For me, hindi siya masarap i-fried. Ganun. Kasi itong pampano, sobrang lasa niya guys. Gusto ko yung nutty flavor niya. Kaya gusto ko siya kapag inaasiman lang. Konting sabaw, yung ganun. Kaso ayaw na ni Chris kasi isang dish lang daw yung niluluto ko dyan. Pwede naman, sweet and sour. Gusto mo yan? Basta lang. May chicken ba tayo? May chicken pa dyan na ano. Yun o. Steak na eh. Ha? Steak. Ayaw mo na ng tirang chicken? Diba ang arte? Ang hirap mag-isip ng pagkain. And the sardinas. Pangit na ng ano eh. Lahat siya wala tayong sardinas. Or yun to, nag-design ko sa kamatis. Yeah! Makain ka naman? Tapos yung sili. O yan na lang. Mag-isa na lang tayong ano. Century tuna. Dalawahin ko na. Tapos maraming kamatis. Gano'n sana may broccoli tayo. Kaya nga eh. Wala eh. Tsaka mga di pa ako nakapamalengke. Sa Burol. Punta kami. Wala na rin ako mga ano. Mga bawang. Pati sibuyas. O diba? Sari-sari na nilagay nito. Actually, lagayan lang ito ng mga ano eh. Mga ricado eh. Yan pa rin na to. Bawang, sibuyas, kamatis. Tapos isang can na lang daw ng tuna kasi baka marami, sabi ni Chris. Ayan, ang galing pala kami kagabi sa burol ni Ate Remy. Pero sobrang saglit lang din namin kasi madaming tao. Parang halos lahat ata ng ano dito sa Adela is pumunta doon. So, yun. Sumaglit lang kami. Tinignan ko lang siya kasi mamaya batiin niya ako dyan sa hagdan eh. Di naman ako natakot kasi ako talaga guys, takot na takot ako sa ano, sa patay, especially sa ano nga, kahit sa mga kamag-anak, takot akong sumilip sa ano. Unless ano ko talaga, mga ka-close talaga na lolo, lola, ganyan, tito. Pero pag yung mga kamag-anak lang namin na alam mo yun, hindi ko sinisilip yun kasi takot na takot talaga ako at yung face nila
na nandun sa sa kabaong, nare-retain sa utak ko, so hindi ako makatulog. Ayan, pero kagabi, so far, hindi naman, kaya nakakatuwa. And then, ayun, nagpaalam din ako kay Ate Rems. Wala ko nasa lang siya, hospital, kaya wala siya dyan. Nakakaiyak kasi yung anak niyan, kaedad lang ni Chris eh, di ba parang ang bata pa para mawala ng mama. So, ayun, ang buhay talaga, hindi natin alam mo kailan tayo kukunin. Nakakaiyak! Grabe. Si Rico lang pala yung kasama ko kagabi, tsaka si Joanne, yung girlfriend ni Rico. Kasi sabi ko, tara, punta tayo doon, kay Ate Remy, silip tayo kasi bala ka, yung kanyan. Kakatok yan dyan, magpapaprint sa'yo yan. Mga ganun pambiruan. Kasi kay Rico nagpapaprint yan si Ate Remy ng mga documents nila dito sa Adela. Yan. And then, ayun nga, kabatian din ni Joanne. Tapos, ako syempre, since dito lang sila sa baba namin nakatira nga. So, daily ko talaga siyang nakikita. Lalo na sa umaga, yan, nagdidilig na siya ng halaman niya dyan. Tapos, nakaligo na yan. Kaya aga-aga pa nakaligo na yan. On the go na lagi yan si Ate Remy. Napakasipag niyan. Talagang sobrang nakakabigla nga at biglaan talaga yung yung nangyari sa kanya. Di mo isipin na yung sobrang sipag na tao, ang lakas-lakas, sudden, tapos all of a sudden, ganun nang nangyari pala sa kanya, diba? Yan, si Nene hindi na nakasama kagabi kasi si Shane umiiyak. Sabi niya, Te, di na ako makakasama kasi si Shane umiiyak eh. Sabi, sige, i-chat mo na lang si Ate Remy. Ginagunan ko siya. Miss ko tuloy si Ate Remy. Kaya nga eh. Pagalitan kayo nun, diba? Bata pa kayo dyan, kabila apat oh. Sa baba. Oo. Oo, kasi tumatambay siya dyan sa baba kasi nga nila yung anak ni Ate Remy, kalaro nila sa computer games. Yan, tapos napagalitan siya once at nagsimba kami, umuwi, nauna, nag-doorbell ba naman ang ilang beses? Yung gano'n. Eh, syempre, taranta si Ate Remy at akala niya, emergency. So, yun, napagalitan siya. Simula na. So, ayun lang. Rest and peace kay Ate Remy. No more pain, Ate Rems, kung saan ka man ngayon. Hindi ka nagsasalita eh, di ba? Ay. Nga? Si John Martin nagsasalita. Di mo siya nagsasalita eh. Ewan ko na ngayon. Ito kasing awkward pag dalawa lang talaga kayo mag-uusap. Kaya kami dati. Bakit apat? Kasama si Ronald, si Si Jay. Ronald, si J-Lord. Si Ronald, asa na rin yun? Batang yun. Ewan ko. Yung mga kalaro dati ni Chris. Pinigyan mo pa yun ng bike mo, di ba? Nasira na. Pinayos niya. Nanako rin. Talaga ba? Oo, nanakaw. Sabi niya sa akin nanakaw daw. Kaloka. Yun. Si Jello, sa Cavite ba yun? Ewan ko. Saan Iloilo. Iloilo. Mga ilong din. Iloilo pala sila, hindi Bacolod. Bacolod ba? Pero lang ata. Iloilo siya Bacolod. Lapit. Si Ronald, alam ko punta ulit yun. Bumalik sa probinsya nila eh. At ayun nga, napa-extra rice na si Chris Pulo. O, diba? I told you, masarap yan. Yan, ini-edit ko na guys, popost ko sa TikTok. Kung paano ko niluto. Doon yun na lang check pag may time kayo. Sarap no? Gusto ko na nga mag-rice eh, kasi perfect talaga yan sa bahaw guys. Kasi yung anghang, yung tanginess nung tangi? Tama ba? Tangi ba yung kamatis? O basta yung yung fruity na natin sa hindi ma-explain na maayos. O basta, ganun siya kasarap. Sarap to talaga pag ganito po yung kanin. Bahaw na. Perfect niya talaga sa bahaw kasi. Oh. Kasi maganda yung pagkasaing mo eh, kagabi. Malambot, chewy. Oh, may ganun-ganun pa siyang nalalaman. Yan, habang may gata siya. Mirten. Sarap. Nakakaingit naman. Gusto ko tuloy mag-rice. Saan na? Ayoko. So, try nyo. Edit ko lang to. Still no rice, guys. Ayan. Nilagang cabbage. Tapos, tinapa flakes. Sa kamatis, sibuyas, kalamansi, and sili. Sarap.
Tapos cola glow. Based on its appearance, it's easy to see why so many viewers. Hello, so papunta na ako guys, paalis na ako. Kaso tatanong ko lang kung anong gas na itong sasakyan ni Mark. Syempre, hiramin natin, papagasan natin. Dadaan ako si Joy tsaka si Mitzi. Yan, para may kasama ako sa biyahe. Sabi ko, imbis na mag-grab kayo, yung papang-grab nyo, gas na lang natin. $80 na pala ang letter. Thank you! Oh, mahal na! Oh my gosh! Ayan, nagmakati ako kasi for sure traffic pa rin sa EDSA. Bumili ako dun sa mag-ama ata yung kawawa naman. Franela. Ayan, magagamit ko naman to sa kitchen eh. Pag pag punas ng mga plato, baso. So ayan, nakakaawa kasi yung mga ganyan yung lalo na yung minsan yung mga nagtitinda ng sampagita, yung mga may baby pa. Ayan, nakakaawa. Kasi kung ilulugar mo yung sa kanila, yung sitwasyon nila sa'yo, no? Sobrang may-feel mo talaga na ang blessed mo. So yan, mga realization natin guys kapag nasa kalsada tayo, may makikita tayong mga less fortunate, yung ganyan. Thank you Lord. Saan ba yung banda So yung yan, dito na ako kila Joy, dito si Mitzi. Syempre, kaya ako sila dinaanan para may driver, di ba? Akala naman nila, nagmagandang loob talaga ako na isakay sila. Pero may driver! Ako na nga lang, ako na. Ay, wag na, okay na kami ni Mati. Okay na kami. Okay na kami. Manahimikan na lang Gusto dyan sa namin likod. makarating sa paroroonan, hindi doon sa langit. Bakit? Hindi kasi, matagal na kasi siyang nilakapunta sa langit. Oo nga pala, no. Nakalimutan ko. Miss niya na pumunta sa langit. Ibang langit yun. Ay, may bata. Ay, oo nga pala. Bibig naman namin no? So, yan. Nangingi pa ako ng sunblock kasi ang init, grabe. Grabe, no. No? Sobrang Ang init. Pero bisa, ang kulimlim, yun nakakabwinsit. maglilinis dapat ako ngayon. At yung bahay nga. namin, disaster. Eh, sabi ni Joy, ituloy na yan kasi wala si Andon. At nag-medication daw siya. Eh, sabi naman itong dalawa, ituloy na daw. Ay, so may medication. Bakit? Di ba sumasakit daw yung tiyan niya eh. So, sabi namin, sige, tuloy na lang. Kasi sayang din yung Sunday eh. Sa bahay na naman pag Sunday. At least man lang. Actually, na yung buong linggo na to, wala akong pahinga. Eh, ito sana all talaga. Lagi nasa labas. Lakas ng ulan. Sakto. Lugaw ang kakainin namin. Yes, kain na. Kain na. Ngayon lang naman eh. We're here na guys sa Lugawan. O diba? Grabing Lugawan na to, napakalayo. Talagang inano pa namin. Dinayo pa namin. Diba tagal na kasi namin plano talaga na puntahan to. Kaso, Nandiyan na ba yung parapernalia ko? hindi matuloy-tuloy. Andyan yung glow stick ko. Baka andyan. makalimutan ko mamaya, Joy, bitbitin na. Kain tayo guys. Ayan. Walang diet ngayon. Sunday naman yun. Tsaka ang layo ng pinanggalingan ko, Pasay pa, no? Puro binsya pa itong pinuntahan ko. Goto. Andi, lugaw with egg lang. Tapos, ano ba to? Chicharong bulaklak, tokwa, and then toge. Kain. So yun guys, pauwi na ako. Si Joy doon na sumakay kila Mitzi. Kasi kasama namin si nauna pala dito si Mark. So yeah, hindi na kami matutuloy sa pagnubo kasi baka umulan ng sobra eh, hindi na ako makauwi. So see you, bye! Dito ko mawa guys, dumiretso ko kasi may bibilhin ako yung duvet cover or duvet case. Yan, tapos panghilo daw ni Chris. Papabili yung anak ko. And then multigrain. Kasi sobrang hinang-hina ako. Grabe pag walang rice. Pero
ayun, kakayanin ko to. Kailangan ko lang na may siguro, yun nga, multigrain just in case. Kailangan ko talagang ng konting-konting carbs, diba? So, yeah, it's 5 minutes to 8. Yan, tinatanong na ako nila Joy kung nasa na daw ako. At kakarating lang nila sa kanila. So, tara, para makauwi din tayo agad. Dito ako nagpark sa taas. Kasi sobrang lakas ng ulan. Then tinatanong ko sila kung nasaan eh. Para isabay ko nang umuwi. I'm back! Hindi na ako pupunta sa dep store. Kasi sa kabilang building pa yun eh. Anong oras na mag-alas 9 na. Ayoko nang ginagabi sa mall unless kasama ko si daddy. Yan. Pero nabili ko naman yung dapat bilhin sa hypermarket. And si Mark hindi daw sasabay kasi kakain pa lang sila ng friends niya. Nanood kasi sila ng ng UAAP. So tinanong ko lang naman siya kung gusto niyang sumabay. At andito nga ako sa MOA. Sabi niya hindi na daw. So okay, mauna namin. Yan, nakalimutan ko pang isoli yung ni Joy yung shades. Joy, dito yung shades mo. Papalalamog ko na lang. Kasama ng mga RMK Dio. So, teka, ready na ako ng pambayad sa parking. Ayan, yun lang talaga pinunta namin dun guys. Yung lugaw. Sayang nga wala si Ann. Pero next time na lang, ayan. Then, din na rin ako pumunta kila Mitzi. Dapat mag 2 bottles pa kami, yung ganun, kila Joy. Kaso, ayun nga. Natakot akong bumiyahin ng mag-isa. Tapos gabi pa. Na madaling araw, umuulan pa. So, sabi ko, uwi na lang tayo. Next time na lang. So, tara. Let's go home na rin.